mga friend, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano magluto ng adobong baboy na walang toyo. Yes, tama ang narinig nyo. Walang toyo dahil may G6PD yung mga pinsan ko, so hindi sila pwedeng kumain ng may mga toyong pagkain. So, magsisimula na tayo. Dahil medyo mataba ang nabiling baboy ng tita ko, ang ginawa ko ay iprito ko muna siya para mawala yung mga taba niya. Ito talaga yung magandang baboy na iluluto kasi bago katay siya. Compare din sa mga nabibili namin ng mga frozen foods lang sa mga palengke or sa mga supermarket. At dahil sa wala naman tayong mga choice, kundi sanaya na lang. Pero kung sa probinsya ka talaga, yung mga baboy talaga na tinitinda din sa mga tabi-tabi. Bago talaga. 2,000 years later. So yun na nga mga friend, naprito na natin yung ating baboy. Toyo, sili, at kalamansi na lang ang kulang pulutan na. Joke lang. So yun na nga mga friend, tinabi ko lang yung mga laman kasi luto na siya at iwan yung mga taba. Kasi gusto ko talaga yung matanggal talaga yung mga mantika niya sa katabaan niya. At dahil sa nainit na ako, so okay na yan, tatanggalin ko na. Ang hirap mag-video, friend. Ikaw na ang gumagawa, ikaw pang nagbi-video. So, pasensya na lang dyan kasi kung saan-saan na nakaharap yung aking camera. So, ayan na nga kung kinukuha ko ng lahat para makapag-start na tayo magluto. So, kung napapansin nyo, ang daming mantika, friend. So, kung nakikita nyo, ang daming mantika. So, parang nag-adobo lang tayo ng mantika, diba? So, this is it. Ang ginamit ko palang mantika dyan ay yung mantika ng baboy kanina na itabi natin. So, inuna ko yung bawang, tapos yung dahon ng laurel. Halo-halo ina natin. Tapos isunod na natin yung ating sibuyas. Gumamit ako ng dalawang pirasong sibuyas. Ihalo-halo lang natin para mas maluto. At may isunod natin yung ating luya. Mas masarap kasi yung adobo pag may luya. Kahit sa manok, gumagamit ako ng luya. Pagkatapos niyan, isunod na natin yung ating baboy. At dahil sa naprito naman na ito, hindi na natin patagalin pa. Lagyan na natin ng oyster sauce. So dahil hindi tayo maglalagay ng toyo, oyster sauce ang ilalagay lang natin. Naglagay ako ng konting gini sa mix. Tapos sinunod ko na yung aking patatas tsaka yung carrots, tapos isang pork cubes para mas malasa yung ating niluluto tsaka yung ating paminta. So hindi lang visible yung ating paminta dahil konti lang talaga yan dahil hindi ko mahanap yung aming paminta. At tapos naglagay na lang din ako ng isang basong tubig at hininaan ko na lang yung apoy para hindi masunog yung ating niluluto. Tapos takpan lang natin ito at pakuloyin hanggang sa lumambot yung ating mga gulay. Ah, diba? Parang magic. Ang bilis kumuno. I-mix-mix lang natin konti. Tapos maglalagay na tayo ng suka. Ay, wait lang. Kukunin ko pa pala. Excited masyado eh, no? So, yan mga friend. Maglalagay lang ako dyan ng 3 kutsarang suka. Pero depende pa rin sa panlasa nyo kasi iba-iba naman tayo ng panlasa eh. Kasi ako gusto ko yung adobo ko yung parang maasim-asim na matamis. Huwag lang mga friend magsaon sa paghalo-halo. At naglagay na lang din ako dyan, friend, ng 2 teaspoon asukal. Wash ang lagi kong ginagamit. So, dahil walang wash, puti ang ginagamit ko dyan. Dahil nakulangan ako sa asim, friend, magdadagdag lang ako ng 1 kutsarang suka dyan. At dahil luto naman ang ating mga gulay, maya-maya pwede na natin iserve yan.
Pero mga friend, mas masarap yan kung may sili pa kayong ilalagay para maging spicy pa siya. So ayun na nga mga friend, luto na yung ating adobong walang toyo. Thank you for watching! Kumain na! Buksan nyo na doon!